Paano yung photo ko, Cinta? Cinta. Cinta. O, dali ta, maglako kita. Sige na, sige na. Rintahan mo ko. Ikaw, ikat-tikita. Tara. Photo ko, Cinta. So, alang-alang. Delegasyon mula. Ay, Ganda ng pulutan. Wala, tumatarayo. Among ginawa na mo si Tabata Silver. Ano? Sabi na, Silver. iniuna sa nang pinatos sa alam mo na po. Sabi na ko. Tapos ada request pa ka di, binaugan. Yan, ano yan? Kira kaya kam. Karet, bawal pa. Alak. Bawal parangon. May share ginano. Yan pa parang. Pikidilyo. Ay patatim. Balaw. Oo, isa. Sinikigay, dali-dali. Ako nga ni, dumadali-dali man yun dyan. At na, 18 pa lang. 17 kayo, dasi nini. Ha? Dasi nini. Ay, kaya busat sige. Basahan na nini. Pero ako maniya, bakit ko maniya? Alangan mo na ito dito. Ako yan, pinagalan ko. Daman yun ni si Nini. So, nagbunutan ka mo? Ano? Something. Mga iulog sana. Mami, nalabaw, disodyo baga. Disodyo man natalo-talo mo. Kulay yellow, kulay ito. Ano ko sa doon? Kung ano ka di ba kalon? Something. Tapos ay, nasa bakla. Sa danunak. So, paano ka naman gagawin? At yun, tapos na nga yung event na pamigay na yung mga regalo sa mga bata. Siyempre, maraming salamat sa mga sponsor. Thank you po sa inyong lahat. Ayan. Ayan po, tapos na nga yung event nila. At nakapag-distribute na sila dun sa mga bata. At mayroon din silang kaganapan ngayong gabi. Yung tawagin na something. Yan. Yan, magbablog si Ami. Yan yung sa kanya na panregalo niya. Let's go. Ups. Ayan, yung sa akin. Tindahan. Andoon na sila sa court at naghihintay na lang nung ibang kasamahan. Ay. Ready. Ay. Hawakan mo na. Ayan na yung something.
Hey, patakbo ka naman na tayo sa dalawa. Ay, na lang. Balik na lang pagkatapos. Tapos puro ng sana. Ano tapos puro? Puro na yan yung magawa. Naman din ang pwede ka tulay. Ah, kanya-kanyang sindi. Oo, pag di mo nasin diyan, mauri ka. Ah, okay. Ay, kaya oh. Bago na ako sila, di mo na ano. Yun na din, yun na din. Balik. Agawi mo sa. Wala basta. Ay, kakagulo na. Foto ko cinta. Foto ko.
Bago naman, bago. Labo-labo. Dali. Itinulot ko na Bilisan mo. Patayo pa. Tumatal sa color pink, green, red,
Pinto. Pinto.
pa diretso. Doble, natumba. Natumba, doble. Natumba. Doble. Siniki pa gad. Sabihin mo sa nara, 1, 2, 3, go. Sana ko no. 1, 2, 3, go. Sabi mo. Ay, naya ko. Ay, dapat tadi, kumansikin ta. Nagsabi sa'yo ako, 1, 2, 3, go. Dami ang tara. 1, 2, 3, go. Let's it go. Hello. Ako, da. Hello. Ako na. Una din. Ako na. Go na. Go na. 1, 2, 3, go.
Ganyan. Gagawin to ni mabayad sa hindi, kailangan na. Lagi mo tayo. Oo, alam mo na yung magbabayad. Pwede. Kasi babae sila Sabi 18. Paano pag Latin? Parang meron ka sila yung pangulos sa plato ah. 17. Nagurutan sa ng gusto. Halina dito. Ito na. Yan. Bagas-bagas ko na. May bay ka. Harap ka, harap. Yan, may bay ka yan. Natuwa lang to. Hindi matugip talaga. Nakaka-surprise kasi yung paglapag. Number 1. Yan sa nagkonsepto na sa pang gusto sa plato ah. Orange, mga kulay na kaya nandan. Mga kulay. Kasi kasi ito sa oring. Oring ah. Pauno talaga, pauno. Yan sa konsepto na.
Masuk ka, masuk ka na. Handa ka sa akin. Jumping sawa. Nana, sabuhay na sa tuli, sa tuli. Ako ko naman si tuli. Something yellow. Ako yellow, bakit? Magic sarap. Dapat ako suka. Ako toyo. Di paminta. Bakit dapat paminta sa silver? Bibi na, si Bibi. Something orange. Something ano? Damputin nila yan. Tulog!
juice. Paminta,